Kainan na after graduation. What's up mga pre? Ang person ay naghanda ng pagkain. Nagpiprito na tayo ng tokwa para sa sisig. Abay, grabe yung kulo niya. Siyempre, hindi mawawala ang pansit pampahaba ng buhay. Eto na rin yung mga gulay. Eto ang ating ilalagay mga pre sa pansit. Siyempre mga pre, kasama ko yung mga tita ko rito. Abay, tumago pa, nakasilip ang kanyang isang mata. Napaaga ang kain ng Shanghai. Ang Lola Betty ko talaga oh. Nagulat pa sa camera. Saktong-sakto mga pre, kakatapos lang pinakuluto. You know, ang lambot. Siyempre, kailangan rin hiwain ng patatas at carrots. By the way, salamat kay Ate Ira at kay Kuya Larry na nagbigay ng malalaking bangus. Agoy! Marami-rami ang iluluto natin dito mga pre. O diba hindi nagkakatugma-tugma yung sinasabi ko dito? At naluto na rin yung maha. Dalawang bilao yan. Siyempre hindi mawawalang styro na wine. Bali dyan yung pagkakainan nila mga pre. Hinihiwa na nila yung baboy na naprito para sa sisig. Abay, delikado na naman tayo dito. Marami silang ginagawa. At hindi mawawala rin ng isda. Gagawin namin tong sarsado. Sarsado ng buhay mo. Ay... Agoy. Yun na nga mga pre, nananghalian muna kami. Kumakain na rin tong mga kasama namin sa bahay at syempre si mama. At syempre ang nagluto ng sisig na napakasarap. At hindi mawawala ang mga tita ko. Kukunti naman ang kinuha nito. Mukhang nagda-diet ata to. Napadaan muna pala ako sa bayan para bumili ng cake. Bali ito yung mga benta nilang cake dito mga pre. Yung order kong cake mga pre, ginagawa na ni kuya. Sinusulatan niya na. Huwag kayong mag-alala mga pre, papakita ko sa inyo kung anong nakasulat dito. Happy graduation Risa and JP from Aguy Pogi. Yun na mga pre, niluluto na nila ang target ng mga Pilipino ay ang Shanghai. Yan palagi ang naunang nauubos sa handa. Siyempre ang nagluluto ay ang aking ate na HRM. Kawawi mga isda mga pre, patay na. Yun mga pre, tignan nyo para masusunod yung lumpia. Grabe ay, hindi ko sinasabing kukuha lang ako. Baka mamaya hindi ko na tumatikman kaya titikim muna tayo. Alam ko naman na ito ang unang nauubos. Sarap naman ang pagkakaluto nila. Hindi ko mataste mga pre, sobrang init dito sa bahay. Kahit anong gawin ko, sobrang init pa rin. Pinandar ko na nga yung robot, sobrang init pa rin mga pre. At naluto na nga yung creamy chicken. Pero naging yellow yung kulay. Kaya ang tawag dyan, yellow chicken. At yung Shanghai na naman, umpisa nang niluto yung galunggong na patay. Abay, meron kami lechon nakatalikod. So yun mga pre, hindi pa luto yung mga ibang pagkain na inahanda namin ngayon. After 30 minutes, nagluto na rin sila ng pansit. Pansit Canton. Yung tagta 13 pesos yung binili nila. Paghahalo pa lang ng pansit, abay matatakam ka na talaga. At dahil hindi ako nagluto, tinikman ko muna ang luto nilang pansit yung pasado. Yun na nga mga pre, sobrang init pala nito. Pwede na to. Pumatak na nga ng alas 4 at ito na nga yung handa namin kompleto na. Simpleng salo-salo lang sa pamilya. At makakain kami, okay na to. At meron din pala kaming lechon. Ito yun oh. Ito na nga mga pre, ikot nyo muna yung mga cellphone nyo. Diba ang sarap ko? Dumating na rin yung mga ibang bisita namin. Bisita yan pala ni ate. Meron kaming bisitang kambal. Andito na rin sila Uncle Noy. Salamat sa papato. Yun na nga mga pre, nagsikainan na yung mga bisita namin dito. Siyempre mga pre, meron kaming bisita isa sa mga counselor ng Mangaldan, Sir Doc Quinto. Kumuha na rin ng pagkain tong bata. Nakakuha na rin sila ng pagkain nila Uncle Noy at yung asawa niya. At sa wakas dumating na rin sila Papa Jess at si Casey. Ang mga famous vlogger dito. Dumating na rin yung childhood friend ko. Yung palagi nagpapakain ng ice cream. So yun mga pre, lumabas muna ako, nagpapahangin muna ako dito sa labas. Siyempre kumakain na rin sila. Masyadong matahaw pre ha. Ito na nga yung sinasabi ko, pangalawa niya na to. No problem pre, kain ka lang dyan. Abay merong nagpa-picture sa akin, 350 lang ang bayad. Agoy. Merong humirit ng coke. Pupuntahan muna natin itong mga humirit ng coke. Kanina pa sila nagpaparinig. Yung kahilingan nyo, meron na. Ngiting tagumpay. Ang saya-saya nila dahil merong coke. Maghihintay muna ako ng bisita na darating. Alam ko naman na mahihain yung mga yun. Pinakamamahal kong pusa na tulog na sa daan. Abay, sandali nga lang, gigisingin ko lang. Pasensya muna kung naabala ko yung pagtulog mo. Kumukuha na rin ng pagkain si Rose Ann. Sige lang, kuha ka lang dyan. Kumuha na rin ng mga pagkain yung mga pinsan ko. Meron pang kumaway sa likod. Andito lang yung pinakagwapo kong pinsan. Parang mapaparami ata ng kanin to ah. Kumukuha na ng ulam. Teka nga lang, parang punong-puno na yung plato niya. Kumukuha na rin yung naka-yellow. Nahihiya pa. Sorry na po kung masama ang tingin nyo sa akin. Mukhang galit na ata. Ay, ang tita ko kumukuha na ng ulam. May mga kaibigan talaga tayong nakikialam ng cellphone natin pagdating sa camera. Siyempre mga pre, kakain muna tayo ng maha. Ang sabi nila, magpapapicture daw sila pero hindi nila alam, binibidyohan ko sila. It's a prank. Abay, ang ate ko nauna nang kumuha ng cake. Ang sabi ko, bukas pa yan kakainin. Abay, mga kaibigan pala ni ate ko yung kumakain ng cake. Sige lang, kain lang kayo. Paano ba yun mga pre? Hanggang dito na lang muna yung aking vlog. Kakain muna kami hanggang sa muling pagkikita natin. Bye-bye. Agoy.